ikaw mitring, anong ganda. Paglamis ti boys ko. Ikaw mitring ang buhay ko sa tuwin. I love you, mitring. Yeah, boy. Oh, ikaw mitring, anong ganda. Ay. Oh, ikaw mitring, isang oh, ang bundok mo ay kay ganda. Oh, mitring kay pinagpala. Nice. Oh no! Oh, aking mitring mailiwan. Ay, atin ka. Nice. What do you think of me, beggar? Akala ko kasi namamalimos ka. Mukhang kawawa kasi dyan yung itsura mo. Nagpa-practice lang naman ako para sa nililigawan ko. Bakit? Sino ba yung nililigawan mo? Si mitring ng buhay ko. Sus, dami mong liligawan, yung babaeng talakera pa. Ganun kasi yung mga tipong babae, yung hindi ko rin kasama. Hindi nga boring, sobra naman magsalita. Pakialam mo ba? Wala ka nang pakialam sa nararamdaman ko. Pasampol nga ng kanta mo, tignan ko kung magugustuhan ni Mitreng. Ayoko nga, para lang kay mitring ang kanta ko. Kung gusto mo, magpakanta kay Dimsi mo. Ulala lang naman yung alam kantahin ni Dimsi. Bahala na kayo sa buhay nyo. Problema nyo na yon. Nangiinis ka ba? Gusto mo ipalo ko sa'yo yung gitara mo? No, that's bad. Kahit ganyan yung itsura mo, matalino ka rin pala mag-English ano? Yeah, boy. Yeah, do you want something else? Dudugo ata yung ilong ko dito ah. Nahiya naman ako. Why are you staring at me? Do you want to say something? Pang highest to the level tong English nito ah. Wala. Oh, wala naman pala. You can go para matuloy ko na yung pag-practice ko ng kanta para sa mitring ko. Dito muna ako, papakinggan ko yung kanta mo. Watch and learn. May saat abar ket makasasawa ang mga sawa ang nakakulay pink. No. Ano? Nagustuhan mo ba? Ang galing mo pala kumanta, kaso yung boses lang ang nakaka-inlove. Grabe ka mo. Nya pinagkita mo ti Rupak, tokak. May sinabi ba ako? Parang gano'n na rin yung gusto mong ipalabasin eh. O sige, uwi na ako. Diyan ka na nga. Uy, Chris. Sayang to, pambili pa to ng candy. Nang makita ka, islap ng iyong mata. Gusti sabana ka ba ako? Pahamak ka talaga to. Oh no! Inakbo. Ay, apo. Apo, ko rin nagitog tingiwat ko ah. Oh no! Apo, nagliga lagi di kastuhin na ya. Hindi natin napaspasamak na niya ako. Aray ko. Ayun lang. Okay. Ay. Ako rin na dyan ko. Brad, kusta ka? Ikaw.
Penanalo manatan. Okay si Sabam. Kasi kamo kami di kalman, durong ka nga durong. Kita ang tatatisakak, naging turon. Kapoy mo titultulang mo, mas lang nga man nalon. Mga kati ko rich o calcium. Kalsyong may bagbagam. Kalkalag tabagis mo ko. Si Katirason, sa nagkastoy atin eh, sakak. Kurang lang ti basketball at Andres. Yung tag-basketball, yung basketball, yung basketball, yung Ay, go! Kasi Sabam. Sika nga talaga. Awisin na pa nag-basketball. Kita man na eh. Makatalaya ka raon, kastay. Man, mabalin ata. Kasi dahil tabong bukol. Sige pisang-pisang ang bahay. Rumor na nata, ligtag ata. Napay nagmalas kami tin. Napilayan ka lang ro din, tinibuan pa ti liteg. Ikaw na ngayon rin mabaling ka, sugasat ka. Diyan ako managawa-awit yung Pilipinas ay. Kimabaling kami lahat ng agsubli awray kasta ka. Napay magmagna ka, kida mapagluganan. Nagsubliag dyan eh, kasama makaubra. Ibaon mo pa lang nga, boss mo. Injury ka nga ro, mawatan na dyan. Injury nga bagbagam. Kagawin din. Kadamdama, mapasama kanya akon. Awan nga ro ti maramid ko di balay, nagboring. O makatungtong ko. Talang damaryan. Marya manayin, Marya. Damdama, ulo. May katwasa ka. Nasumara na, ima manayin. Yawanay, napaldado akon. Dayo po. Isarsarak mo ni Andres. Okay sa sabang matalaga, mangirurumang ka. Kagawin din. Lumay nga ta Andres, no, ipagnapagnam. Madi, no, tartarak na, lalalo nga, bumayag nga, lumaing no ka. Kasi ka na ako, nalalain ka pa di Dr. Hilot. Kapay tayong pailot no pa lang amay, nagadumang kwartam. Di pa lang pa-doktor. Kumarigatan ako di magna. Kasi di ka din may pagililutan, di dyan ilatan. Lumain ka na ito, mga Domingo lang. Okay. Ko. Digos kapay kung matisubusob Andres. Tas kadadangla. Okay si sabang giday. Ano pinagkunam kanyak na pasma? Pilay ato ibak, pilay. Ata utak mo ti ibagbagak, tabaka ata utak mo tinapasma. Taman ni dapat bendana. Okay si sabang, ato tayo ka pa. Masuk ka tayo! Okay si sabang, hindi mo. Masuk ka tayo! Ikis sa mga talaga. Nakita mo na nga injury account. Tulungan na mo ta. Kaya mata. Ikis sa mga talaga. Parparikatin na talaga eh. Gagawin din! Apay baliktad mita na nga kabilam Andres. Ito yung banger ti pilay mo. Dudit to eh. Happy? Happy kan? Kaya magnandres, saging kukuna kamay. Intan, takadamarya. Apay nagkulit ka na ya. Nagmeti na natin tao to eh. Istorbo ka. Gagawin din! Kisti sabab, madin ang kadwan, ay hunak ta pilay mo. Apay nagungot ka na ya. Wala asim ka niya kan? Ana, maalam pa lang nga sumumbat, diswang nga talagan. Sige, tagaro din. Sigurado mga wanti mapasama kanya ka. Hindi talaga mapasama kanya damdama. Makita ma. Hindi nakatawaan.